So yun guys, ngayong araw magluluto tayo ngayon ng pansit bato ng Bicol. Yung pinagmamalaki ng Bicol na pansit bato. So ayun, syempre lalahokan natin ng gulay. Naisip ko, lahokan natin ng marami kami ditong alugbati. Ito guys, anong tawag sa inyo nitong gulay na to? Dito sa amin kung tawagin, alugbati. So kukuha tayo ngayon ng talbos para ilalahok natin ngayon sa pansit. So kahit anong pansit naman, pwede siyang ilahok, pamalit sa petchay o kung anumang gulay ilalahok mo. Ang pagkuha nito guys, kukunin mo lang yung pinakamalambot na part. Gaya nito. Masarap to guys. Malinamnam. Saka malambot din yung ano niya, yung pinakadahon niya. Ayan, yung itsura niya parang kamote, yung talbos ng kamote. Madali lang siya tumubo. So, kukuha ka lang ng parang kamote lang din. Kukuha ka ng pinakatangkay niya. Kasi tatanim mo lang sa lupa. Tutubo na agad siya. Ganun lang kabilis tumubo to. Saka mabilis din siya dumami. Bali, gumagapang to. So ayun guys, pwede na tong natin. Marami na rin naman to. Kasi panglalahok lang naman natin sa pansit. Bali, may mga bunga rin pala siya guys. So ito, yung buto nito, tumutubo rin yung niya. Pero mas mabilis kasing itanim yung tangkay. Mas mabilis siyang dumami. So, no? So yun guys, ito na yung pansit bato ng Bicol. Tinawag pala siyang pansit bato dahil originate siya sa Bato, Camarines Sur ng Bicol. Kaya tinawag na pansit bato. Bali siya, ang ingredients na pinanggawa dito yung kamunting kahoy. Kaya simulan na natin. Masarap to guys, bali lalahukan lang namin siya ng yung alugbati nga saka yung tinapa. Tinapa lang yung pinaka natin. Tapos sabay natin ng hipon na cubes. Painit na natin ang kawali at mantika. Ngayon, isasalang na natin ngayon ang sibuyas at bawang. Marami nagtatanong kung ano ba talaga ang inuuna, kung sa pagisa, kung sibuyas o bawang. So, para sa inyo, ano ba? Comment down below. Pero para sa akin, sinasabay ko na yan. So yun guys, maraming klase ng luto ng pansit bato. Pwedeng dry, pwede ring may sabaw. At kahit nga walang lahok, masarap to. Kahit sibuyas bawang lang, toyo, suka, masarap siya. Bali, pag ako kasi nagluluto ng pansit bato, sinasabawan ko talaga. Dinadamihan ko yung sabaw. Mas gusto ko kasi yung may sabaw ng kaunti. Yung nabibili namin dito sa mga karinderya dito sa Bicol, dry siya kasi itinitinda nga. Pero may nakaseparate din silang sabaw na pagka may customer na gusto talaga ng may sabaw, sa kanila pinapakuha, binibigyan ng sabaw. So sa akin, dinirect ako na kasi ipokontripin lang naman namin to. Saka matutuyo pa naman to ng kaunti guys. Madali lang siyang lutuin, so napakabilis lang, ilang minuto lang. Yung cubes, bali ang pinili ko hipon, kasi di ba tinapa para may seafood siya. Kahit ano namang ihalo mo dito, pwede rin taba ng baboy, kaya lang medyo tipid tayo ngayon eh. Ilalagay na rin natin yung alugbati.
Di na natin siya lalagyan ng asin kasi di ba nag-no cubes tayo. Medyo ano na yun, maalat na rin. Saka nalagyan natin yung tinapa. Sobrang sarap, panalo. So ayun, tara mukbangin na natin. Bali, medyo natuyo siya, yung nawala yung sabaw niya. Nangihigop kasi ng sabaw yung pinaka-pasit ba to. Pero okay lang to. Sin guys, ayan, luto ng ating pansit bato na pinagmamalaki ng Bicol. Food trip na tayo. Naglagay tayo ng kalamansi. Ito, plating lang to. Yung pinakadahon ng hilaw. Ayan. Mas gusto ko talaga guys sa pansit bato yung may kalamansi. Kakamay lang kami yung sa dahon ng saging kasi para walang hugasin. Siyempre, ang mga Bicolano kapag kumakain, hindi mawawala yung sili. Yan. Tara guys, kain. Sarap. Dali oh. Malasa. Kahit wala ng kanin guys. Kasi carbohydrate naman to. Bali dito sa Bicol guys, inuulam talaga to. Kasi matipid lang to. Kasi mura lang to sa palengke kung mabibili. Ito nabili ko to kalahating kilo. Nasa nasa 36 pesos lang. So yun lang. Nag-ano kami ng tinapa. As mga ingredients. Sa halagang 60 pesos ata to. Makakain ka na ng masarap. Kaya lang sa ibang lugar wala atang pansit bato eh. Talagang dito sa Bicol. Yung iba nagpapabili. Mga taga Maynila. Sarap guys. Bali nagtira din ako dun sa kawali kasi kakain din daw yung mama ko. Guys, alugbati. Malinam namang alugbati guys, malambot. Bali kung i-rate ko siya, mas masarap siya sa pechay. Real talk guys, mas masarap talaga siya sa pechay. Para sa akin. Sarap na. Lalo kapag hindi siya masyadong naluto ng overcook. Pagka alugbati kasi guys, pagka hindi siya masyadong luto, may crispy siyang factor. Sarap. Siyempre oh. So yun guys, hanggang dito na lang ang video natin. Abangan nyo yung mga susunod kong vlog. Mga buhay probinsya. Alright. Sarap niya guys. Bali pinagpawisan ako. Medyo maanghang din kasi. Ayan, tingnan mo. Ubus na. Sarap. Sarap. Ang sarap ko.